Ay, tama. Nagkukunsa ko ito. Manghuli ako sa badun. Angay, maliguan. Si May wala na dito may nagkita itong libat. Angay, bisin hilab tara puntik niya manghud. Angay, traidor biyak ito manok. Angay. Ato, ano ko ito manghuli? Ayoko. Hayop ko. Agay, ako mata. Ano daw ka? Sige, tagaw na niyo mo. Kung bago mo man ang vlog, mag-subscribe mo na. Go!